Sige. Okay. Angat mo ulit. Labanan mo ulit. Practice ka. Lubog mo ulit. Clutch yung gamit ha. Wala nang ano. Ayan. Then, angat ng clutch. Laban. Lubog ulit. Lubog ulit ng clutch. Ayan. Sige. Then, angat ng clutch. Tao ha. Sige. Labanan mo. Hanggang makabisado mo yung biting point. Tanda mo yung taas kasi. Lubog mo. Tulungan mo naman yung sarili mo. No? Kasi, ikaw yung magkakabisado ng clutch eh. Then angat mo doon, no? Diba? Lubog mo ulit. Lubog mo ulit, no? Yan kasi anytime na kahit umatras ka, bigla mong iangat. Lalaban yun eh. Lubog mo clutch. Okay. Huwag ka sasampa dyan, natin lubog mo clutch. Ay, naku, sumampa. Sorry. Naku, ano ba yan? Topic natin patras eh. Pwede ka naman mag-brake ng daan-daan, tignan mo. Mag-brake ka ng daan-daan, pakiramdaman mo. Ay, tingnan mo yung likuran. Dito sa gilid. Lubog mo clutch. Lubog mo clutch. Then mag-brake ka na magaan. Tingnan mo, babagal yan. Pwede mo naman kontrolin yan eh. Hindi ka naman dapat nararatin. Sige, bitaw ng brake ng dahan-dahan. Oh. Then gigilid mo konti. Oh. So yun eh. Pwede nyo naman tingnan yan eh. Oh, then, hinto mo. Oh, then kasama sa galaw yan eh. Yung ganyan eh. Kapag kanan ang pupunta, no, gigilid ka, no, kanan din ang pihit. Sa bali mong kanan. So magsa-side parking ka. Sige, bitaw ng brake. Dahan-dahan lang. Oh. Ganyan yun sa pababa. No, nung nilubog mo yung clutch. Atras yan. Bitaw mo yung brake. Dahan-dahan. Tingnan mo, kakanan yan. And then babagalan mo lang. So yan ang control ng pagpapabagal sa isang pababa. Hindi. Atras nga tayo, magsa-side parking eh. Lubog mo lang yung clutch ate. Kontrolin mo ng brake. Ate, brake. Tingnan mo yung kanan mo. Be-brakean mo siya. Sige, bitaw ng brake. Para gumilid ka sa kanan ka ako. Tingnan mo to ate, saan ka nakatingin? Gigilid ka sa guhit. Gigilid tayo ka ako. Kukontrolin mo ng brake. Sige, tuloy mo. Tuloy. Tuloy pa. Tuloy-tuloy lang andar, mabagal lang. Then kaliwa mo. Bali mong kaliwa. Pantay yun dapat. Babawi ka. Babawi mo yun ng kaliwa. Panoorin mo. Pagka tumuwid, hinto mo na. Konti pa. Okay, stop. Then tuwid ang gulong. So nakaparada ka na ng gilid. So ganun yan. No? So ganito naman ang gagawin mo pagka nagka full stop. No? So pag nagkaroon ng full stop, no? Sa isang pakyat, lubog mo lang clutch. Then brake. No, yan. Tinutukan ka ngayon sa likuran, anong gagawin mo? No, tingin sa harapan. So, ang gagawin mo dyan, no, laging nasa gear 1 ka. Then, sige. Panginginigin mo muna, no? So, dahan-dahan angat ng clutch. Pag nanginig, steady mo lang. Yun pa rin yung biting point. Yeah, steady mo lang yan, ha? Pag binitaw mo ang brake niya, na-under na yan. Bitaw mo yung brake, bigla. Bitaw mo yung brake. Under na yan. Again, hinto, clutch and brake. Okay. Sa gear 1 lang ginagawa yan, ha? Sige. Okay. Apang mo yung brake. Mali ka. Diba? Nanginginig na ba? Pakinggan mo yung makina. Na matuto ka. Dapat nanginginig. Pakiramdaman mo na. Steady mo lang, ha? Then, bitaw ng brake. Okay, lubog ng clutch, may tao eh. Lubog mo clutch. Kasi tumatakbo ka nang naka-brake. Diba? May common sense, no? Kung walang tao, doon mo ibibitawan. Diba? Yung common sense gagana ate. Sige. Nanginginig na, diba? Pag nanginig, steady mo. Steady mo na, huwag mo na tuloy yun na iangat. Bitaw mo yung brake bigla. Yung brake biglang bitaw. Ganun yun. Okay, again, lubog ng clutch and brake. Stop. Okay, so ganun yan. So ngayon, atras ka muna konti. Sige, bitaw mo yung brake konti para umatras siya. Sige, tingnan mo rin yung likuran natin. Tumingin ka ng likuran, ikaw naman. Sige, bumagal ka. Tingnan mo rin yung kanan. Itong kanan. Tingnan mo rin. Sige, tuloy lang. Kaliwat kanan tingin pag umatras. Sige, atras ka pa. Okay. Labog mo clutch. Labog mo clutch. Okay. Sige, then. Sige, brake. Okay, then. Lock mo yung brake. Okay, then. Okay. Okay, then. Angat ng clutch. Dahan-dahan. Pag nanginig. O, diba? Pakiramdaman mo. Labog mo clutch. Okay. Sige, brake. Okay. Pangatin mo konti.
Dapat alam mo yung ginagawa mo. Paano ba angat yan? Siyempre, angat mo yung clutch ate. Si ate. Lalabanan mo. Parang di mo alam. Dapat alam mo yung gagawin mo. Kung paano mo papakyatin sa isang pakyat. O, again, hinto. Okay. Hinto. O. Paano mo paakyatin ulit? O, diba? O. Diba? O. Ano, mali mo ron? Ha? Yung brake? Kasi, nangyari nun, baka may brake muna. Anong nangyari nun, naka-brake ka. Labanan mo nga ang clutch. Una kasi yung clutch, pag nanginig, napakasimple ate, ilagay mo sa utak mo. Ilagay mo muna sa isip mo, hinto mo muna. Lubog ng clutch, di ba? Gear 1. No? Napakasimple ate, nilalagay sa utak ang isang inaaral. Pag hindi mo nilagay sa utak mo, hindi mo magagawa kahit kailan. Ano sagot sa 1 plus 1? 2. Tama? Hindi pwede maging 3. Ano sagot sa 2 plus 2? 4, di ba? Napakasimple ate. Lubog ng clutch, gear 1. Tama? Ayan na. Ganito. Daan-daan angat ng clutch. No? Yun ang una. Pag nanginig, steady, then bitaw ng brake. Ganun kasimple. Lagay mo sa isipan mo. Yan o. Iangat mo na naman tuluyan eh. Oh, patay yan. Di ba? Wala namang sinabi angat mo tuluyan eh. Ang sinabi ko, pag nanginig, steady mo. Post mo na siya. Ang problema, inaangat mo tuluyan. Apakan mo yung brake. Again. Hanggat hindi mo nilalagay sa isipan mo yan. Hindi ko sinabing bitawan mo yung brake. Napakasimple ate, ilagay mo nga sa isipan mo eh. Banggitin mo muna. Banggitin mo muna. Sige, ano ang unang gagawin? Wala ka munang gagawin, lubog mo clutch, apakan mo yung brake. Wala ka munang gagawin. Banggitin mo muna, ano ang gagawin mo dapat? Kabisaduhin mo muna. Clutch. Tapos, number 1, di ba? Okay, paano mo papaandarin yon sa isang pakyat? Ano una? Di ba? Wala kang nilagay sa isipan mo eh. Ate, hindi mo kailangan gawin muna. Kailangan mo muna ilagay sa isip mo. Clutch. Clutch. Naka-brake. Oh. Aalisin yung brake. Oh, kita mo? Di ba? Ano ba sinabi ko? Dahan-dahan muna angat ang clutch, yun ang unang gagawin. Lagay mo sa isip mo muna. Sige, banggitin mo rin, dahan-dahan. Brake. Ate naman. Ay, okay. Pakinggan mo muna yung sinasabi ko. Napakasimple. Kumalma ka muna, yun ang gawin mo. Kalmado ka na. Okay ha? Ganito. Gusto nyo pa yata magiging kaboses ko si Papa Jack eh. Sige. So ito na. Number 1, anong gagawin? Pag naka gear 1 na, no? Pag nakalubog na yung clutch. Dahan-dahan angat ng clutch. Sige. Yun ang ilagay mo sa isipan mo. Ay, naka-brake ako. Natural ate. Hindi, ibig ko sabihin, yun yung gagawin mo, wala ka pang gagawin ngayon. Alisin mo yung paa mo sa brake. May kinakabisado ka muna. Dan, naka-brake ka nun, di ba? Naka-brake and clutch sa gear 1, no? Anong unang gagawin? Pag hindi mo inilagay sa isipan mo, hindi mo magagawa, ate. Ang una mong gagawin, dahan-dahan angat ng clutch. Pag nanginig yung clutch, pag nanginig na yung kotse mo, steady mo, ganun kasimple. Sige, ulitin mo. Dahan-dahan angat ng clutch, pag nanginig, steady yung clutch. Steady mo lang yung clutch. Ganun yan. Tama ba? Ilagay mo sa isip mo. Sige, banggitin mo. Ano muna gagawin? Clutch. Tapos dahan-dahan angat. Pag nanginig, steady mo yung clutch. Ano ang bibitaw mo? Yung brake. Ganun yan. Ah, sige, okay ha. Sige, lubog mo clutch. Number 1 mo. Okay, apakan mo yung brake. Then alisin mo yung handbrake. Alisin mo yung handbrake, ate. Ang isang inaral nyo, no, hindi pwedeng ginawa lang ninyo. At pag nagawa na ninyo, okay na yon. Hindi ganun ate ang pagdadrive ha. Dahil itong pag-atras na to, yan yung mga kailangan nyo. Steady mo yan. Yan yung nanginginig. Lubog mo ulit. Pakiramdaman mo. Haluan mo ng pakiramdam. Yan yon. Pag nanginig na ganyan, wala ka na ibang gagawin kundi bitawan ng brake. Pag binitawan mo yung brake, diretsong bitaw. Yan yon. Lubog mo ulit, then brake. Ganun kasimple. Daan-daan lang. Nanginginig na. Yan na ba yun? Oh, ganun kasimple oh. Diba? I-observe mo. Oh, huwag mo madaliin. Then bitaw ng brake. Oh, ano mahirap? Pag nilagay mo sa utak. Mahirap ba? Mukhang hindi naman, di ba? So, ang isang inaaral, nilalagay nyo sa isipan, no?
So pag di mo nilagay sa isipan mo, wala, hindi mo magagawa. Doon sa step mo gawin, sa pinaka-step, sige. Panginigin mo, yan, sige. Diyan mo ilubog ha, bandang taas. Sige, kahit gaano pa kataas yan, okay, stop. Clutch and brake. Clutch and brake. Gawin mo dyan ngayon. Doon na, bali mo na ng kaliwa. Yan o, kunyari pa kaliwa na tayo. Titingin ka rin muna bago mo yan. So papanginigin mo na yan, no? Kumbaga parang, yan, di ba? Then bitaw na ng brake. Oh. Start mo ulit. Apaka mo yung brake. Apaka mo yung brake, makaka-atras ka. Sige. Apaka mo yung brake. Di ba pag nanginig, steady lang dapat yun? Sige. Nararatay ka kasi, no? Sige, angat ng clutch, handaan. Pag nanginig, nata-timing mo. Bitaw na ng brake. Di ba? Under na yan. So yun. Sige, bitaw mo yung brake. Bakit nag-brake ka pa? Pali-pali na, focus na sa harap. Di ba? Walang babangga sa'yo dyan. Okay, sige, go na. So ganun yun natin yung pakyat, no? Hindi ka pwedeng nararatel, no? Yan, number 2 muna. Sige, huwag ka na mag-gas. Okay. Signal kang kanan. Sige, gas na mag-gas. Okay. Kanan din tayo dun. So, kailangan ba may gas pag lumiliko o hindi? Wala. Okay. Forma ka lang ng brake. Yan. Sige, yan, tingin ng kaliwa. Okay. Sige, then gas na mag-aar. Sige din. Okay. Okay, wag ka na mag-gas. Kinat ka. Okay. So, ganun yan. So, ganun ang pag-drive ate, ha? Sa puso mo lang, no? So, dahil ang makina nyo, yun yung puso nyo rito. Pag hawak mo to, ate, itong sasakyan mo, ikaw na to. So, ganun ang Hanap mo na pag-drive. tayo.